Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. Titan Jello. And this is SPG, as in Super Pagganern Secret File. Ng ating kabisyo na si Josa. Si Josa na pretty and makinis, malalabanos ang kutis. Masarap daw yung labanos kapag hinahaplos. Na naka-encounter ng isang lalaki sa party ng kanyang kaibigan at itong lalaking to ay kanyang nakahalikan hanggang sa bumaba na ito sa kanyang leeg at yung kamay ng lalaking ito ay napunta na sa kanyang zipper at nung akmang bubuksan na ang zipper, this is the moment where she knew she fucked up. Bigla na lamang nag-resist si ate mong girl. Pero in a nice way, napag-isipan niya pa kung paano niya gagawin yun. Hinawakan niya yung kamay ng lalaki at saka niya niyakap. Tapos umalis. Anong nararamdaman ng lalaki pag gano'n? Yung parang biglang nabitin, gano'n. Gano'n yung peg, diba? Bitin ba yun? Yung hindi natuloy yung dapat matuloy. Siyempre, dismayado. Iling-iling ka. Ano yung iling-iling? Yung umiiling ka, ganun. Yung parang mapapahindi yung mga ganyan. Yan, mga ganyan. Iba naman yan, di ba? Disappointed. Sayang. Nasasayangan. Sayang, yun na yun eh. So, paano yun? Di nagsasarili na lang. Depende naman yun sa lalaki. Pero may mga lalaki naman na kaya naman nalang tiisin kung hindi umabot doon. Kami mga lalaking ganun eh. Kaya namin tiisin. Otot nyo! Ito na, pakinggan na muna natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni James. Kung hindi dahil sa salawal mong lawlaw, baka ikaw ngayon ay may anak ng chinito. Hindi ganito ng mukha. Kaya magpasalamat ka na meron kang salawal na lawlaw dahil dyan hindi ka naging batang ina. Tama naman, di ba? Yun lamang po, DJ Rocky and DJ Jello. Di ba? Preventive measure talaga. Imaginein mo, no? Dahil dun wala kang anak. Di ba? Nakaligtas. Oo, nakaligtas sa teenage pregnancy. Yun. Pero sa pagiging matandang dalaga, hindi. Ay, nako. Eto pa, sabi naman ng ating kabisyo na si John. Alam mo, Sender Josa, yung outfit mo ang naging lifesaver mo sa party. Yung ganyang lumang panty pala ang tunay na bayani. Kung ako dun sa lalaki, kukunin ko na lang ang number mo. Nang sa gayon ay pwede pa tayong mag-part 2. Mahina yung lalaki, pinakawalan ka lang ng ganun. Hindi ba pwedeng payami ka lang? From John. Pwede rin no, naisipin ng lalaki na payami siya.
Depende nga yun sa lalaki kung paano niya i-handle yun. Depende kung mainit talaga. Pag na yung tension talaga nandoon Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Rona. Hindi lahat ng mainit ay dapat pagbigyan, DJ Rocky and DJ Jello. Sa kwento ni Josa, abay kita naman natin na pwedeng magbago ang takbo ng mga pangyayari kapag pinairal ang bugso ng damdamin at init ng sandali. Isang party lang may hot na lalaki, tapos merong spot doon. Muntik na siyang mapasubo. Sa isang desisyon na pwede niyang ikapagsisi. Buti na lang lawlaw ang kanyang salawal. Ito ang kanyang naging hero sa kanyang storya. So paalala lang po kahit mga maliliit na bagay ng ating pagkatao, tulad na lang ng ating sinusuot, yan ay po pwedeng maging dahilan para tayo ay hindi na magkamali sa buhay. Parang ni Rona, parang nangangaral na nanay, Parang danas na danas niya na, Totoo. Eto pa, sabi ng ating kabisyo na si Darwin. For all the girls, dapat mag-ingat sa mga lalaki ngayon nyo lang nakilala. Kahit sabihing gwapo, matangkad, chinito at hotwad, basta-basta ibibigay ang pagkababae. Baka bagla kayong iwanan yan at kapag nakuha na ang gusto nila, itchapuera ka na. And I can't imagine na maluwag na short ang nagligtas kay Josa. Maluwag na sa lawal, sa hindi lawal, shorts. hindi shorts. Kung maluwag yung shorts, nahubaran na siya. Eto pa sabi ni CS. Na-share ko na to kay DJ Rocky. Pero share ko na ulit to para kay Titan Jello. Ayan, Fairness gusto ko yan, Sa case ko, muntik na akong mag-panty. Kasi yung brief ko, same color and design pa. Kasi maliligo na ako noon. Pero pagkakuha ko ng underwear ko, instead na brief ko, yung makuha ko, panty pala ng nanay ko, yung nadampot ko. Ang awkward kasi pati kapatid ko natatawa nung nakita nila yung itsura ko. For description lang, blue-green yung color, yung kulay ng design from orange to green, parang string siya. So ang ending, naghanap ako na magiging brief ko at dumiretso na akong maligo. Lesson learned. Huwag magmadali, baka madali. Charot with harot. Hindi ko masyado na-imagine yung sinasabi niya, blue-green yung color, design from orange to green, parang string. String, tibak? Tibak na underwear? Kasi string Ano ba string yun? Baka yung yung walang panggilid, yung manipis yung gilid. Manipis yung gilid? Oo, yung parang lang talaga. Tapos, pero may pansalo, may tela dun sa ilalim. Oo, pero manipis lang din. Yung likod wala, yung harapan lang meron. Tibak nga yun! Tibak nga yun. Ganun siguro. Weirdo. Ito pa sabi ni Jello, alibok. Mahina yung boy, Ate Rocky. Mahina daw yung lalaki. Yun lang yung nasabi niya. Mahina yung lalaki. Fairness naman dito kay Jello Pero yung Jello na nandito ngayon sa booth natin, mahina mabait. ba to? Mabait! Mabait. Pagtulog. Pangatawanan mo yan ito pa sabi ni Jason. Dapat talaga well-prepared ka pag nasa outing o party. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. Dapat may extra ka na dala sa susunod. Ito pa sabi ni Matt. Isang maulang gabi, DJ Rocky and DJ Jello. Sayang lang at hindi natuloy ang bembanga nakakabitin kapag ganun masakit sa puson. Para sa mga lalaki, ang nangyari sa kabilang banda, maganda pa rin na hindi natuloy kasi ang mga bata pa kayo at baka maaga kayong maging magulang. Salamat po DJ Rocky and shoutout po sa driver at helper ng JCR na gabi-gabi nakikinig sa Love Radio. Maraming salamat mga kabisyo. Ang daming nag-comment sa ating SPG Secret File ngayong gabi. Titan Jello, lahat sila natawa ngayong gabing ito pero nabitin din. Kung ikaw ang nasa kinalalagyan ng ating sender Titan Jello, anong gagawin mo? Ako kasi hindi ako ayoko magpaka-ipokrito. Hindi ako gagalaw kapag hindi ko pa nakikilala. Mahirap 'yun. Kailangan kilalanin mo muna. Oo. Ano yung susukatin mo muna? Oo, susukatin mo muna. Gamit ang?
ibang panukat, gano'n. Gamit ang makapangyarihang Tako bibig. ko. May tako kami. Ano yung tako? Yung sa pang bilyar. Swargo? Yung pang sargo, di ba, ng bola Swargo na. tuloy, sargo. Sargo ng bola ng may mga tako kaming dala-dala. Tako? Oo. Tako, di ba mahaba yun? Susukatin mo muna. Aalamin mo muna kung sino talaga, no? Pero yung, kunwari, beso, kiss, ganyan, carry lang. Pwede, oo. Kiss Basta lang sa hindi, noo, gano'n. Oo, basta hindi aabot. Noo pa! Uy, alam mo ba, effective yan? Effective na ano? Sa mga babae na ayaw... Ito, tuturuan ko kayo. sa mga aggressive na tao, minsan na-off yung mga girl dyan. Oo, parang feeling namin manyak. Oo, yung gustong ikikis ka agad yung labi, Oo, yung manyak, leeg, manyak. ayaw nila yan. Dapat yung mga kiss mo muna sa noo. Okay, tapos pagkatas ng noo, Sa may angat ng ilong. ay, Paramdam mo kung gaano kabango yung hininga mo, gano'n. taray edi sana sa mismong butas ng ilong mo Hindi, binalikan. wag naman. Dito lang. Totoo yun. Dito sa yan. ano lang, dun Diba, sa noo, nose tas- bridge. oo, nose bridge Oo. lang. And then, syempre, bibitinin mo siya. Kiss mo muna dito sa Chin. chin. Ang dami namang preparasyon. Tapos, hawakan mo na yung pisngi. Para hindi na makagalaw. Hindi na makagalaw. Wow. O Tigan mo pagkatapos. sa mga mata. O tapos. Dahan-dahan mong ilapit ang mga iyong labi. O tapos. Tapos bugahan mong, Tapos bagong gising ka, no? hindi. Totoo yun Dapat hindi ka aggressive sa mga babae. Dapat chill lang, relax Gentle lang. Gentle lang. Ganun lang naman yung sikreto dun. Sa bagay, ang mga babae na turn off sa mga lalaking sobrang aggressive naman. Maganda yan kapag nasa kalagitnaan na kayo. Pero kapag medyo nakainom na, medyo hindi na, Iba yun. hindi na ano dun eh. Hindi na nakokontrol. Hindi na nakokontrol yung parang stages na Yes. gano'n eh. Parang, sige mainit ka, mainit ako, Game laban na na to. to. Ganon. Wala ka na doon ng bidones. Oo, ganyan. Wala ka na ng zipper, ganyan. Tapos yung pagbaba mo ng zipper, no, may nasamang buhok. Pero ikaw, Rax, bilang isang babae, may makikilala ka sa isang party. Paano mo i-handle kapag ganun yung nangyari sa'yo? Well, definitely in my life, hindi pa nangyayari to. Okay. May nakilala lang pero, alam mo, exchange of numbers, usap lang. Ganun lang. Oo. Tapos sa susunod na yung basbasan. Ganun. Pag nagkaintindihan tayo sa... Nagkaintindihan na. Okay. Pero dapat medyo madami-dami naman yung paglabas ninyo. Oo. Bago mo naman talaga tuluyang Pasargo. Hindi naman sargo. Tuluyan lang na magpahalik sa pisngi. Okay. Yan. Dapat dalagang Pilipina tayo, no? Beso-beso lang. Oo, kasi nakikinig yung magulang ko kahit 30 na ako. Charot! Ayun. Charot lang with the rot. Pero alam mo, sa mga babae, ako personal opinion ko lamang po ito, no? Pag may ganyan kayong na-experience, tas hindi kayo ready, Mm-mm. okay lang na hindi nyo na talaga ituloy. Pero maganda nga na yun talaga yung naisuot eh. Kasi talagang, boom! Ayaw talaga eh. I remember, meron akong isang kaibigan. Eto may isa akong kaibigan na every time she dates, kasi nag-a-app siya eh. So meron siyang dating app. Nag-install siya ng dating app. Mm-hmm. So every time na makikipag-date siya for the very first time dun sa isang lalaki, ang gagawin niya, magsusuot siya ng hindi masyadong magandang underwear. Bakit? Kasi preventive measure niya yun. Na kung sakaling alukin siya nitong lalaking to na makipagbembangan o makipag-drive-through kung saan mang kondo mo, kondo ko, whatever, apartment mo, apartment ko, sa madilim na lugar, whatsoever, hindi siya. Kasi merong pipigil sa kanya kahit sobrang lakas na ng nararamdaman niya. Ang pipigil sa kanya yung may burda ng panty na may nakalagay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday pa. Oho. So, yun yung naging notion niya pagdating sa pakikipag-date so that meron siyang preventive measure kung hindi niya mapigilan yung sarili niya. So, kung kilala mo talaga sarili mo na gusto mo best look ka, best performance ka, best dress ka kapag lumalabas with the people you date, kung gusto mo na may preventive measure ka, suot ka ng hindi magandang underwear. Tsaka ka na magsuot ng magandang underwear kapag medyo nakilala mo na para ready ka na. Yun. Ganun pala mga babae, no? Meron.
Pero kasi sa mga lalaki siguro kahit ano pa yung suot mo kapag nagustuhan ka at nagkaintindihan kayo, mga abutan talaga. Pero hindi kayo naghahanda. Wala kayong pinaghahandaan. Meron naman. So nag-ano? Nag-aahit din yung mga lalaki. Pero namimili kayo ng underwear na pinakamaganda. Siyempre. Kasi di ba malaking ano yan, di ba sa cabinet, Oo. meron ka dyan mga nakalagay na underwear. Yung iba bacon na, yung iba parang medyo parang pabasahan na yung datingan. So mamimili ka doon. Oo naman. Pati sa pagligo mo, paghahandaan mo yan. Kukuskusin mo talaga na mabuti. Nang walang libag. Walang libag. Tapos pipili ka ng pinakamaganda mong underwear, pinakamaganda mong damit. Lahat talaga. Shave, ganyan. O kasi nakaka-turn off yun. Kunyari, babae, makikita na bacon yung brief mo. Grabe naman to. Oo. Dinate mo ako dito sa masasarap na kainan, tapos bigla yung brief mo, hindi ka makabili. Nag-fine dining tapos brief, hindi ba? Nag-fine dining tayo, pa-wine-wine ka pa dyan. Yung brief mo, tagti 30 sa Quiapo. Steak ka pa? may pa medium rare pa kayo. Tapos pagkita sa'yo, di ba? Malatalahiban. Masukal na gubat. Di man lang nakapag-ahit. Tapos Diba? bacon pa yung ano. Oo, diba? Bagay. Oo. Malaking ano yan. Yeah. And same goes for girls din naman. I think Yes. nagre-ready rin sila kapag type nila yung tao. Oo. Pag type nila as in dress to impress yan. Or yung iba naman, medyo the-dress ng parang, alam mo yung may korte, yung parang kita yung body build, ganyan. Pero, dun sa ilalim, I mean, behind the dress, ay, pwede mo nang lapastanganin. Ganon! Ay nako, pero again, para sa mga estudyante, ito po ay magandang ginagawa kapag kayo ay nakatapos na ng Yes, pag-aaral at oo. ibinibigay nyo ito sa inyong taong mahal at kapag may basbas yang inyong mga pinaggagawa sa buhay. Ayan. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng secrets, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend yan. So magbi-BRB lang kami as in bathroom break. Kasama pa rin si DJ Rocky. Titan Jello, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in super. Back Secret File.